ating destination. Ito yung ating konting tahanan. Tignan lang natin siya sa loob. So, garden. Ayun ang lani. Marami na naman ang marami na namang bunga yung sitaw ni Kapitan. Kaya pwede na naman natin i-harvest. So, itong ampalaya niya ay hindi pa naman masyadong malalaki. So, ayun, no? Ginawa niyang garden tong front yard natin. Okay lang. Hello mga kabisayang Ilocana, ito nakarating na tayo sa bahay at ating sisimulan na yung authentic na pagkain ng mga Ilocano. Yun ay yung pinapaitan at saka sabi nga nila doon ata-ata or kilawin na kalabaw. At ito yung karne niya, yung nabili natin. So bumili lang tayo ng 1 kilo kasi actually nung bagong dating kami dito, bumili na kami ng 1.5 kilos. 1.5 kilo yung inano namin. Kaso, hindi na ubos. Nasira yata o inano nila. Ginisa para ma-save. So ito, papahiwa natin kay Francis. Ako rin yung maghihiwa pero nung maghahawak na itong ating camera kaya mamaya. Ayan, so ganyan, hiwain mo lang siya ng manipis. Manipis na manipis. Itong si Francis ay expert sa paghiwa ng karne. Ayan o, tingnan mo, sa hawak pa lang kitang-kita na. Kaso yung kutsilyo namin hindi masyadong matalas o matalim kaya kailangan mong lagyan ng bigat. Kunin ko yung aking kutsilyo. Ayan. At tayo ay Chop. Upay mo ka na iskan. Ikaw. Chop. Yung dami yan. Hindi mo kayo kakain. Yung sayang lang. Masaya. Nako, hindi matalas to. Ayan, yan. Kailangan to hanapin mo yung thread ba ang tawag dyan sa karne, yung para hiwain mo ng pahalang sa ng karne. Meron pa pala dyan mga parts. So ito yung large intestine, I think. Is it the large intestine? So ito yung laman nito. May bile. Ito ay liver. Yan. Ito naman tawag nila libro, but ito yung stomach. Ito binigay ni ate pang ito yung pang sisi mo, yung pang prito. Binigay ni ate doon sa papaitan na. So, meron pa siyang extra na isa. Tsaka ito yung pang lalaki lang to. Na may partner. Sabi ni ate, ano raw to? Aphrodisiac. Talo daw yung blue pill dyan. So yan, mag-iiwa ulit tayo. Tinatakpan lang kasi maraming langaw din na yung bangaw. Baka lagyan ng kung ano-ano.
Yan. Ito si Francis ulit. Siya ang ating master chef. Ay, hindi ko na. Master slicer ba tawag natin? Pero magaling din siya magluto. So, yan. At mayroon tayong vlogger dito na nagbablog ng iba-ibang pagkain. Pampulutan, pangulam, pang merienda, ano pa? Pang Salad, mga ganon. salad, at kung ano-ano pa. Panoorin nyo yung kanyang channel. Ito siya, ang ating utol din. Hello! Shout out to Kat, Bisayang Ilocana. Please subscribe to my YouTube channel, Ampi Lulyar. Thank you. Bye. God bless. Sabihin mo yung content mo. Ano ba yung usually na kinukontent? Ang aking mga niluluto, panoorin niyo po. Nagluluto ako ng mga ulam, different dishes, saka mga mga salad, sandwiches. Marami po kayo mapapanood doon sa aking channel. Punta po kayo sa channel ko, Ang Pinulyar. Ang Pinulyar po, panoorin ninyo at mag-subscribe na rin kayo. At marami kayong matutunan doon. Pang pulutan, pang ulam, pang merienda. Ano pa ba ang mga salad dyan, yung mga healthy food, yung nagda-diet, kagaya ko. Pero walang diet. Herbal. Yung may mga herbal medicine na kasama. Ayun. So, ayun. Ang ating background ngayon ay Manilabhan. Kaya nasa likod bahay kasi tayo. Kasi ito yung pinaka-dirty kitchen. Alam mo naman dito sa Pilipinas, lahat nandyan. Tambakan, lagayan ng kung ano-ano. Ayan. Ayan na siya. Yan na yung ating ingredients. Usually hindi nilalagyan ng paminta. Yung ano ang nilalagyan ng paminta, yung sinanglaw na gagawin probably tomorrow kasi meron tayong isa pang dish na gagawin. Tanghalian siguro yon. Ulam, ukod naman. Ayun pa, may kasamang asin. Bitchin, nagbe-bitchin ba tayo? Nagbe-bitchin eh. Yeah, since healthy food yung kakainin natin, hopefully healthy to kasi mataas yata uric acid nito. Kaya yung may mga uric acid, kawawa sila, hindi nila makakain to. Tikim lang, pwede. Kaya, ayan. So ito, i-mix natin yung, sabi na libro. But ano to, ito yung panggiling ng kalabaw sa stomach. Yan. Ayan. O yung mga kasama ko dyan. Sila Doc June, si Sir Jojo, si Master Eggy, Kuya Art, si Boss Jig, at si Sir Bong. Regards sa inyong lahat. Ito, pupulutan natin. Ito yung authentic na Ilocano kilawin ng kalabaw. So, masarap to paglasing na. Ito yung liver, pwede na natin i-mix. Pwede natin yan, yan, liver.
Yan. Ayan, gusto nila yung liver pero ako hindi ako kumakain ng liver. Maayos daw yan sa sa dugo. Ay, yung mga kulang ang dugo, kumain ka ng liver. Yan. Lagyan mo na yan sa kabila. Ano ba lang? Yan. Ayos. So, ito yung binigay naman nung tindera, si ate, na ito, masebo ito. Yun yata yung panggisa. Kasi mantika. So, yung mataas ang kolesterol. Ito ang sa inyo. Yung kolesterol ko actually elevated din. Ang payo ng doktor ay mag-diet. Paano ka naman makakapag-diet pag ganito ang ulam? Kaya saka na lang yung diet pagbalik sa Las Vegas. So mga kabisayang Ilocana, ito yung pure na papait. May may bile. At saka ito, pakukuluan natin ngayon. Pakukuluan natin para may sterilize. Maluto yung kung may microbio siya or bacteria para matanggal. So, hintayin natin na kumulo. And then tayo magtitimplan itong kilawin na to at magluluto ng papaitan. Yeah! So, itong puti na to, hindi ko alam actually kung anong part to. Ang tinatanggal ni ate sa, meron siyang parang sack. Sabi niya, raw to, masarap daw to para sa mga gwapo. Ewan ko ano ibig sabihin. Doon sa una, makikita niyo yung sinabi niya sa una. At itong part na to, ito yung gagawin natin na kilawin. At yung isa, yan yung gagawin natin na papaitan. Para higop tayo ng sabaw. So, yun. Piniprep lang natin. At malapit na. Para makakain na tayo ng umagahan at makatulog. Puyat. Tingnan natin yung yung ating pinakukuluan. So, ayan. Oh, naku, sumabog na. Sumabog. Oh, Kuya Art, ito yung pinakuluan natin noon na nangamoy sa bahay ninyo. Papait. Tapos, hindi natin na filter yung wala tayong ginamit na strainer. Pero ito, may sagatan ka? Ada sagatan? Sagatan ta data. So, data di go na data. Ating isasalain para matanggal yung mga solid kasi ito mayroon pa rin mayroong kasamang damo, as you can see. Naku, sumabog na rin kahit yung pure, kaya nag-mix na sila lahat. Ayan. Look at that. Ito yung green soup. Ito yung gold. Kung ituring. Kasi pag wala ito, ay wala na. Hindi na Ito hindi kaya maluto ito pag nilagyan natin ito. Kasi mainit pa. Nag-aawan mo ba unahin na natin yung yung may sabaw. Kasi masyado pa siyang mainit. Baka hulihin na natin tong timplahan, mainit pa tong ilalagay natin. Eh pag naluto yan, hindi na siya kilawin. Lagay natin tong saba muna para natin. Pag-anohin natin. Mantikahin. Mantika natin. Huwag natin masyadong malakas kasi masusunog ka agad. Yan.
haluin lang natin hanggang magmantika. Lumabas yung mantika niya. Kasi ang kailangan talaga natin dito is yung mantika. Yun yung sebo. Ano pa yung sabi ng senyora dyan? Grasita. Grasa. Sa Espanyol. Ang tawag nila grasa. Ayun yung mantika natin. Nakita? Kita. Ayan o, ang daming mantika. So, okay na to para hindi masyadong masunog yung ano, yung ating taba. So, bawang lalagay natin. Ayan. Ang mantika, nakakakilabot. Pero masarap daw eh. Talaga. Ano yung traditional na ginagawa nila, yun ang gawin natin. Ayan. Medyo papulahin lang natin ng konti. Para Actually, ang bango. Ang bango. Then, sunod natin ay sibuyas. Hatiin na natin to. So, itong ano naman to, tansya lang eh. Wala namang specific na amount o ilang pirasong sibuyas o bawang. Tansya lang to. Ayan. Pwede na itong ilagay yung luya. Ito save natin para doon sa kilawin. Ayun o. Ito pa lang, ulam na o. O tapos, ilagay ko na yung karne. Ay, yung tubig muna. Ayan. Ay, hindi na muna lalagyan ng papalasa. Asin. Patis. Patis, tikabel o asin. Sigitan mo pa. Para may maikot. Okay. Okay na to? Ayan o. Yung sabaw. Pagkatungod. Okay. Pakuluan natin. Hintayin natin hanggang kumulo siya. Then, susunod yung ating itong karne. Yung lasa. At itong huwagang supot na may green liquid. Ito yung pus-pus, I think. Papalit ko parang mga kabisayang Ilocana, kumukulo na siya. Pwede na natin siyang lagyan ng asin. Ayan talaga. Ulit malakas. Punta ng kutsara para matansya. Ito, kulang pa siguro, but simulan natin ng konti. Konti. Tikman natin. Kung masarap. May kulang talaga eh, betchin. Hindi naman pang nag-betchin. Kulang ng betchin. Pero hindi siya may betchin, kaya dapat patis na konti. Yan, lagyan natin ng konting asin pa. Yan. May chicken broth ba tayo? So ito lang papalasa natin. Instead na betchin o ang tawag nila dyan. Patis. Mawawala rin naman yung lasang patis nito pag nalagyan natin yung papay. Ayun. Ako maalat pala yan. Okay. Nagpapagay tayo kasi baka mapahiya tayo dito sa master chef natin. Ikabit amin? Na, ituwa. Dapat madagdaman ito nga itong kumalala. Ilungwag dito eh. Yan, no? Tingnan mo yung sabaw. Pwede na, green na green, no? Dark green. Bango. Kapitan, kapitan siya.
Pakulo natin ng konti. Tignan natin, papurbahan natin kasi iba yung panlasa ko eh. Ayan. Kurang paypay tayo. May kabel ko kami na. Sabi ng master chef natin, kulang ang paypay. Ilagay na natin lahat. Ayun, yung green soup. Oo. Oh, kitang-kita oh. Berdeng-berde. Pag nakita to ng mga kasama ko. Ano yun? Sabihin nila. Mga sir, ito yung papaitan sa Ilocos. Kampiyon, naman lang. Kaya dito sarap. Meron. So, sabi ng ating master chef, okay na raw yung lasa. At ito, ilalagay na natin itong karne. Ito, pagbaliktad lang niya. Yeah, pagbaliktad lang. Pagtapos, ano na natin kasi kailangan magsabay-sabay ito para yung luto sabay-sabay. Ito yung kilawin. Tansya-tansya yung asin. Lalagyan nyo rin ng betchin to. Mukha pa din ah. Nung kama kasi da. Nung kama kasi da kwam. Pangalan nito? Hypertension. Oh, yan. Natakot sila sa ano. So, ilagay na rin natin to. Ito naman, may mix-mix lang. Yan. Usually ito kinakamay, pero nahiya naman ako dito sa magkakain. Ito yun. Kailangan nating... Kinamay mo, may lasa mo. Ayan. Masyadong malaki, kaya kutsara tayo. Ayan. Konting ano na lang, pwede na tayong kumain. Yan lang naman yan eh. Yan lang yan. No? Pulutan to eh mga bossing. Masarap to sa ano? Sa naku baka yan natin ng papait. Look at that. Pulang-pula yung karne. Ito yung sabi nung nagtitinda, yung kalabaw yata na kinatay nila ay medyo may edad na. Kaya dark yung kulay ng karne. Yan. I think lagyan pa natin. Kasi ito mapait, mas maganda. Yan. Ayan, oh. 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 Ano naman? Ayan. Ayan, oh. Tikman lang natin kung ano lasa. Nakagat. Sabi mo kasi na hindi na pagkila. Nervyoso. Ayos yan, ayos. O, yan. Matamis. Actually, matamis yung karne ng kalabaw. Hindi naman siya matigas. Sakto lang yung ganit ng karne. So, ayan, yung kanin natin, ready na. Okay, mga kabisayang Ilocana, ito na yung finished product natin. Kilawing kalabaw. Ayan, oh, fresh na fresh. Ito, hindi na luto. Yan yung kanyang karne. Ito yung papaitan. Kanya-kanyang version yan eh. May iba-ibang version. So, dito,
sa lugar namin, ito yung version. Kasi itinuro sa akin yung version nila. Kaya tikman natin kung masarap. Oh, mapait. Sakto lang yung pait niya, pero kumakagat. At ito, tikman na natin ito kanina eh. Tipang na makita da. Ito. Ayan. Kunin natin yung puti kasi ito yung sabi ni ate kanina, pampalakas daw to, para kay Kap. So, ito siya. Tikman natin. Actually, tinagman ko na kanina. Naglalaway ako. Ayan o. Oh, ayan o. Oh, Bisayang Ilocana, Beb. Ito, para sa'yo. Mga sir, champion. Okay. Masarap. So, ayan yung ating version dito sa lugar namin dito sa La Union. Sa Ilocos ka mo. Sa Luna. Yung Kilawin, sabi ko nga, iba-iba yung version ng kada lugar. May kanya-kanyang paraan ng pag-prepare nito. Pero dito sa amin, usually ganito na. May mga twist-twist sila, lagyan ng sili o kung ano. But ito yon. So, salamat sa inyong panonood. Again, please subscribe, like, ano pa isa? Share and comment. Kasi hindi ako nagagaran yung hindi ako nag-outro, lahat si Bisayang Ilocana gumagawa. Salamat. Bye. Ay, mag-diso muna tayo. Diso. Natapos na. Na? Hindi na, mga kain. Naimas put lang. Anya ti verdict. Naimas, o ano mabalinan. Balinan. Sakto lang yung pait niya. Ayan oh. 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 See? Papaitan. Ito yung ating soup. Sarap. Champion. Pasado insan. Ayun. Ha? Una. Ang ano dito, mapaparami ka ng kanin. Pandak. Mga ito. Bahigop.